Ito na yung ano, kalamansi. Ayaw magkita sila eh. Kalamansi. Tapos ilalagay na rin yung sayote. Kain po. Sa paulam namin. Ayan po isang mapagpalang araw ng Sabado. At i-vlog ko si Ma'am Tricia. Magluluto ng ulam namin dito. Namin tatlo. Tinula. Tinula. Para may sabaw. Tinula yung ulam namin ngayon. Tinulang manok. Yung mga sangkap. Yung manok. Sayote. Yan, mangga yan din sayote. Tapos na sila, di pa na. Hindi pa. Yan, kanin. Okay lang yan. Okay lang yan. Takto yan. Kasyan. Oo, kasi yan. Sabi ko na kahapon kanina. Pagdating sa barang mag-inom. At ayun po. Kasi araw ng Sabado, baka maaga rin kayo makauwi ngayon. Pag uwi ko dun sa bahay, mag-edit tayo para may upload. Tapos papacheck ko yung sasakyan nila Ami, yung preno. Kasi sa Asiti nga. Anong araw yung Asiti? Dos na ngayon eh. Oo. May biyata, Martes. May Martes? 5 ang Martes. Yan ba eh, wala kayong Sabado, pasok dyan. Domingo. Sa Martes. Wala kayong pasok dyan dito. Bakit? Magpapablessing ka na. Ayaw nga pala kaya tibidang. Wala rin ako nyan. Kasi maghawa ako ng binyag. Lunes, Martes, Wibis pala yung Asiti. Wibis. At sa Asiti, hindi ako papasok. Gawa ng birthday ko sa Asiti. Tapos yung kapatid ko, Sila nyo dito sa Martes. yung kapatid ko naghaya na mag-swimming daw kami. Sa kanya yung gastos. Tapos yung gagamitin namin yung sakyan dun sa bahay. Kaya papacheck ko yung preno. Kung ano na, condition na rin. Kunting ano lang kasi tumutunog-tunog yung preno. Kailangan nun sa biyahe. Basta city di ako papasok. Tapos sa 5 naman, blessing ata nung kay Ate Bilang, di rin ako makakatin. Kasi kinuha ko dun sa magninong. Tapos kami magluluto doon. Pistahan, pinsan din ni Ami. Kami magluluto ron, malaki na yung baboy nakakatayin. Tapos ninong ako pag piyesta. Asais pa lang doon na kami sa lugar na yun, sa Angustia. Kasi magpipista. Oo, pista sa Angustia. Oo, 5. Pecha 4, doon na kami. Kasi magluluto. Tapos 5, magawa ko ng binyag doon sa anak niya. Nililista rin ako dyan. Oo. Ano lang mo? Ayun. Pasensya na po sa kung hindi ako makapunta dun sa blessing at sa Asiti, hindi na papasok kasi kaarawan ng ating birthday na yun. Yun yung tunay kong pagkapanganak. Pero sa birth certificate ko ay August 7. Pero yung tunay May. Ano sa atin? Tinula. Iya mo, naragon. Higop sabaw. Yung kanya nagtungan ng masik ko sa agong. Yan o. Gisa na. Nagpaanap. Gisa na. Yung iba nito, pag naggigisa, isinasama na yung kalamansi. Pag saan, yun ang itutubig. Yung iba, tinula, hindi naglalagay ng kalamansi. Oo, hindi nag-aat. Yung iba. Pero dito sa amin, Naglalagay ka na. naglalagay. Pero pwede naman na hindi. Medyo kasi may lasa-lasa talaga yung ano. Dabatin ko sa atin. Kunti lang. 150 to. Kumbaga kanya-kanya din naman ng diskarte sa pagluto. Masarap pag may kalamansi.
Ayan. Pwede na yan. Sarap na. Lalo kung may tanglad. Sarap. Tatlo lang naman yung ulam yan. Tatlo lang kami. Pang-apat kaya ito. Ilang ulam natin ngayon. Dalawang araw kami naggulay. Noong una, balingoy, tapos kahapon, kalabasa. Mas maano kasi pag may gulay-gulay din. Lalo ako medyo takot na ako sa ano, karne. Agad nito na yung katawan ko. Tumaba ako eh. Kanina nga, nag-almusal ako itlog. Bawas-bawas sa kanin. Pag nagluluto, dasalan mo para sarap. Oo. Basta yung paglutong may kasamang ano, galing sa puso. Ayun yung mga vlogger te, pag may nagluluto ng kadidadasalan niya nila. Ay, parang yung pinagdasalan. Yan po. Sige na. Pwede na raw. Palambot na lang. Malambot na lang. Yung ano lang naman palalambutin dyan, sayote. Yung manok. Di naman, pag native, malambutin. Ito na yung ano, kalamansi. Yung sa asawa ko na nasa sila. Ayaw magkita sila eh. Ang kalamansi. Tapos, lalagay na rin yung sayote. Kulo-kulo yun. Pagkakulo. Kulot, ang lumamot. Ayan, oo. Ano, malambutin na. Datong lang dito, tipid sa gas. Dami kasi mga kawayan na ano na, mga tuyo na. Walang problema sa pagluto. Kung maggagasol pa, lalong dagdag budget pa. Dito gatong lang. Ang masarap pati yung luto sa gatong. Yung ibinigay sa akin sa panggalan. Maganda yung pang backup mo lang pag maulan, Oo, gagamitin ko yun pag ano. pag tag-ulan. Tapos may motor naman kayo, pag nag-change oil, kukunin mo. Kasi yun ang Marami pang... na may nakuha na, Oo, may darating pa nga sa akin na Oo. ininsuilan. yung nag-change oil ka. Ibigay daw sa akin. Kapag ano, mag-order din ako kay Kuya Gatcho ng kalan na yun. Lalo kung mga may outing-outing, pwede yung dalhin. Di lang siya magamit yung pangmadalihan. Oo, camping-camping. Kailangan siya yung luto na. Oo, pwede na yan. Sabaw? Yan, may tubig na. Ikaw, pe. Diyan na ng sabaw. Tahimik ngayon. Tahimik, napakatahimik. Ito na sa ano, supplies. Sa to kamalig po. Salamat. Yan, oh. May sili pa. Ganda sana may dami. Ito na. Kainan na mamaya-maya pagka ano ni Vince. Sabay-sabay na. Sarap. Papatigas pa nung overhead. Header. Yan po, kain na kami. Tapos sabay ko pagbuhos, mapauli naman eh. Yun doy. Kaya sundulan ng tricycle. Oo. Kati!
Sige na, may bawas na yan. Kumain ako eh. Tol. Magpapalugi ba? Magpapagutom. Kumain na nga ako ng tinapay. Nanay. Tapos na ako kumain. Parang sumali. Kain po, kain. May dadali na nga ako dito sa salad. Dito dyan. Kain tayo. Dadali dito mga sasalad dito. Anong araw ngayon? Anong araw? Dun. Mayo. Martes yun. Abulong ba ito mga... Sponsoran mo ako, Bin. Ha? Sponsoran mo ako. Buti ba ito July? Ayun baga, tip ko yan. Upuan na. Papabirthday sa akin. Ang word doon, tol. Yun. 7. Hindi mo na po eh. Tulungan daw yun. Madaling gumbalatan kami yan. Balatan. Hmm? Ano mo ganyan? Paano yung First ride. hindi ko pa matry na siguro pa ba Punta na. dito. Pero kaya ko yan. Ako hindi. Malapit mo na yan. Kasi kaya ko yan sa palaran. Nilakad ko na nga yan. Galing dito ng balata. Kain po. Wala ko sa'yo. Sa paulam namin. Layo. Kung lakarin yan galing dito ng balata, wala man yung kalating araw yan. Di ba, tol? Tatlong oras. Lumuran lang naman yan. Nilakad namin yan. Dalam ko sa kota. Wala kang lupa pang malawat. So yung, tatawidin mo lang naman yung bukid niyan. Ay, tay! Ay. Pwede yung talong sa kape. Mas nahihilo ko yan sabi. Ang sabi ko. Parang mapahilo. Tapos na. Tapos yung pagbuhos, mga baulinan. Pinutong doon ako, tricycle. Dalawa pa. Dalawa pa, di man nira na. Lalako. Pero katawa sa nagbuhos. One dida. Katungpi daw yun. Naka-mixer. Di, ano-ano. Ano-ano. May itiman lang daw pa yung tungga. Sadit. Sadit. Pero katungpi katawa. Sabi ko Oo. lang, di man yan. Saka di man pag-alanit sa init niya ni. 20 punda. Tranquilo. Malit lang. Malaki lang yung dito ng kaunti. Oo. Ayan, 30 yan, di ba? Ilan ba yun? 30 pira yun? Dito? Dito yung kitalin kasi may mga putol na positive. Kuya, 30 pira to? 32, 33 yan to? Wando. Ito? Oo. 33 yata yun. Napunda. Sabay yung biga. Hindi. Okay. 33 na 33. Sabay yung biga. boss. Basta natatlo sa 30 plus yun nakuha dyan. Pagkatapos binilang. Matibay talagang ano pa yung biga. Bangit. Tayo, tubig ko eh. Kami. Ito, sabay namin bigaan. Kaya kan daming kurma. Magastos lang ang forma. Magastos na ako. Kasama yan yung... Tukod-tukod lang. Kasi yung sabay ang biga, yung iba putol ng pusti. Di siya sa ng pusti. Kasabay din yung putol ng pusti. Pag nagbuhos. Yung iba baga, patatayo na ng pusti. Oo. Ay, parang kaya na rin ang
Diba hindi titirahan mga ganyan kahaba. Tapos yung aligi naman ito, bago lang aligi, puntada nila. Laro pag-abot na kabalian. Turo ganito pag abot, undoy. Kasi ang Na, ako sila Bisara. Adia. Hmm? Ako yung Bisara nila magkama. ang pinaka-importante sa bahay, tibay, hindi Pwede yan. yung ganda. Padagunan na mo. Oo, yung Bisara. Normal na yung ganda sa bahay. Normal na yung napapagaganda yung bahay. Tapos tricycle, sinusunod ko na lahat. Ito na. Susunod ko tricycle. Maganda raw talaga yung puntada mo na bago. Pinuputan nila, pero yan ang ganda. Ayan po, hanggang dito lang muna yung vlog na to. At maraming salamat sa lahat. Shoutout po sa lahat mga viewers, mga sponsors. Maraming salamat sa inyo. Araw ng Sabado, naglilinis sila mga gamit. Si Ondoy nandito. Pagod yan si Ondoy, oh. Tagal-ay. Tagal-ay. Ang sarap ng ulam namin. Sarap pagkaluto. At siyempre, salamat kay Mama Tricia na nagluluto sa amin ng ulam. Napakalaking ano nun. May tagaluto kami. Ayan, bye bye. Love you all. Mwah, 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 mwah.